Kaya rin. May mabalik ko. Ala, oil lang makapag-layout kung hidang balot kain posti. Hindi yung pisa din. Nagyari na kain ng posti. Kasi mga lang mag-layout. Para hindi madaling magkasakit. At alam nyo ba na ang mga antioxidants na ito ay Matagtamo, ang mga kobra karingaliwang bansa, antimurin rin karet. Abisalap. Hugas ng kamay para nasa mo. Inom ng 12 baso ng tubig. Kapag kulang ka sa tubig, pwedeng bumaba ang iyong blood pressure. Matulog ng 7 hanggang 8 oras sa gabi. Kapag Off her bitch, I said, don't go there. Break her back, she protect and attack. Get that strap, let them buckle. Foot on neck, give no air. Whole world. Hanggang meron ko sa na. Day while he was working, the Catlin boy. Kasi ba pala mo? Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa minutes after 6 and sa presyong di mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pride is what you had, baby girl, I'm what you have. You'll be needing me. That was that bad when you were around us. She has mentioned that was part of it. Hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neosin. If symptoms persist, consult your doctor. May gabi, Bombosol. Nandito ako ngayon sa inyo. Siyempre, ito may sabihan mo kayo. You and me. Nung mga bimitan kayo, nung mag-ubisala ko. Now that I'm not from that point on,